Rosemary Morales and welcome back to my YouTube channel. So today is October 25, 2019 and it's me and my partner's 5th anniversary. At isu-surprise ko siya guys. Yung mga something may mga design lang. Ganun lang naman yung pagsusurprise ko sa kanya. Usually kasi guys, pag anniversary namin is kumakain lang kami sa labas kasi busy kami sa work at hindi kami makapag-surprise. Dahil tambay ako, gusto ko naman ma-exert ng effort. Gusto ko siyang i-surprise at the same time guys, may malalearn kayo dahil ang surprise na ito ay tatawagin kong tipid surprise. Alam niyo kasi guys, not all the time is kailangan expensive gifts, expensive date, expensive surprise. Dapat na-exert din tayo ng effort para dun sa taong mahal natin. Because it's not the money that matters. So, itigilan natin itong kadrama na to guys. So, paano nga ba mag-surprise na swak lang sa budget? Kailangan nyo lang talaga guys na maging creative kayo. Kung hindi naman kayo creative, why not try to search on YouTube kung paano mag-design or sa Google kung paano mag-create ng mga designs para sa surprises. So, ang ginawa ko, marami to siya. Pagpit ako ng mga hearts. Tapos itong happy anniversary, nagawa ko na rin siya guys. Ginawan ko lang siya ng parang pa-arc, ganyan. Tapos, nilagyan ko ng colored paper, tapos nag-lettering ako. Yan, gamit ang marker. Yan, guys, nilagyan ko na rin siya ng tali para isabit ko mamaya. Tapos, ito guys, parang flower siya. Ano to, colored paper lang din siya. Ang ginawa ko, yung fold lang, parang pamaypay. Tapos, ginawa ko siyang ganito, parang pabilog. Diba ang cute? Tapos, ito guys. Yan, gumawa rin ako ng mga bilog-bilog. Mamaya ididikit ko to sa mga balloons, pang design. Guys, tali. Yan. Yung nabili kong tali is, ano daw tawag nito? Satin daw tawag nito yung ganitong tali. Pinat ko siya sa gitna para numipis siya. Akala ko ito yung tali na pag, ginanon mo ng gunting is magka-curl. Hindi pala guys, hindi ako nakahanap ng parang silk type. So ang ginawa ko is ito. Tcharan! Gumupit ako ng bond paper. Ginupit ko siya ng pa-strips. Tapos yun, ginanon ko ng gunting. Usually yung mga design na ginagawa natin, ginaganon sa gunting. Ayan guys, nagka-curl na siya. Tapos hinigitan ko na siya na mga hearts. So ayun lang naman guys, simulan ko na yung pag-design ko ito at sana maging successful ang ating surprise ngayon. Samahan niyo ako guys. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, I can't live without you. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, I can't breathe without your love. Your love.
tapos na ngayong pa-surprise ng mayora mo ngayong araw na to. Nakakapagod pero worth it naman yung pagod ko kasi alam ko naman matutuwa yung mahal ko. Matutuwa naman yun. Kasi hindi naman kami yung tipo ng tao na mahilig sa mga mahaling bagay. Kahit simple lang, masaya na kami. Papakita ko sa inyo guys yung aking finished product. Char, finished product. Kalaw talaga yun. Guys, balik lang ako mamaya at pagdating niya is siguro papatayin ko yung ilaw para bukas niya makikita niya agad yun. Surprise natin para sa kanya. Surprise natin para sa kanya. Kaya maliligo muna ako guys kasi sobrang haggard ko na pag napunta ako. Pero okay lang. Bye, balik lang ako muna guys. So ayun guys, I'm back and isang oras na rin, baka dumating na rin siya at papatayin ko na yung ilaw ngayon para kung sakali mang dumating siya agad at least nakapatay ng ilaw at saka magtatago ako guys dito sa likod ng ito. Yan, ako nakita dyan ako magtatago mamaya. Kita-kits na mamaya guys. Miserable without you here with me. But now I'm standing looking in the mirror, wondering whatever happened to our love. Deep down I thought that there would always be an us. Since you disappeared, I know the time don't wait for no one. You gotta say what you want. If you were here with me now, I'd tell you you're the one. 'Cause you're the closest thing to an angel that I ever met. So don't you worry, I'll never forget you. Know that you can't be here by my side. I feel you near me when I close my eyes. So I won't let you know. Alam mo, sasabi mo na surprise ako sa'yo. Sabi mo sa surprise ko. Now in my mind I'm imagining your face and all the little silly things you used to say. This is the pain that I can barely tolerate. Never thought it'd be this rough. Now when I smile in front of people it's a fake, 'cause deep inside I'm crying for my baby. It's gonna be a while before I'm okay, 'cause now that you're gone I know that time don't wait for no one. You gotta say what you want.